Rin nga ni, maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome back sa programa. wake up. Aramon niya itong kanyang pungaldaw na ninin lunes. Petsa 4 na sa bulan kan Enero 2021. Ini po ang programang Aramon niya ito. Asin siyempre ako po ang sinong lingkod, Mardela daing iba, sadit sana. Pero tiyan. Technical side, kasabay niya ito siyempre, Manito Tanyes. Sa DCGB Social Media Department, kasabay niya ito dyan ito yung IT, Mark Sean Madrid. Sadit sana. Pero malani. Yan man sa Production Assistance Center kasabay niya ito dyan nang nagbabalik. Ang kagandahan sa bangkiran. Kagandahan sa South. Yan. Kagandahan sa South. Angel Mustasa. Yan. Sa luwas, ang Megaforce Patrol sa padagos pang pangalan ng mga istorya. Langaning may balang ibog sa Banuan sa mapukaan ng mga turog sa Pansitan. 3rd District. Kasabay nga ito dyan, siyempre, Jimmy Nasalita. Sa 1st District pa rin, Jomar Bien. Yaon man si Renz Luna, nakaprangkisa sa Daraga area. Alarmario sa Albay District. Pagkatapos sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi. Hans Galero sa Legazpi 4th District. Kasabay si Henry Boy Mata. Mantang yaon man sa northern part ng mga barangay as a regional center site. Luwins, Bursi, Barsena. Kami po ka boss, minasaludar, minapapunti sa mga morning. Sana po okay ka po. Happy New Year, Happy Three Kings. Happy birthday sa mga birthday celebrators, men at arms of the day. More life, prosperity, and happiness. Kumusta na kita? Di na magparamundo. Walat na ang mundo. Dapat mo na nakangirit na. Ang panguning may positive na outlook ang 2021. No matter kung ano man po ang nakaarunga sa tuyangon yan. Ang importante, mga tugang, handa kitang ampangon. Ano man anyaon po sa maabot. Ha? Magpatarabang-tabang. Maging mapagmangno sa kapwa. Tangani po maging areglado kita. Alright. Mga tugang ng kadamta ng mga bareta, alin po niyan sa luwas. Pading Jomar Piana sa linya sa 1st District. Pading, good morning. Please come in. Oh. Sala so Pascal. Yan na, ayan na. Yan na. Sisay. Ronald, salamat sa dagdag na bareta. Liwat na nagpatanid si Mayor Ami Villanueva kantiwi sa sayang mga constituentes. Dapit sa pag-existir kan COVID, lalo na ining bagong strain na pinagapod na COVID-19 B117. Sa abiso na ipinaluwas ng Mayor Villanueva para sa mga constituentes niya sa iyang sinabi na dapat pagbaliwalaon ang bagong klasikan COVID-19 na naglalakop na sa ibang nasyon dahilan ta makusog ining asin makaskas makaulakit sa iya man na pinagunambitan. So enot na naging pahayag kan mga eksperto na dakula na ang posibilidad na ang bagong klase kan COVID-19 o ang B117 yaon na din sa Pilipinas. Asin na pwedeng daradara kan mga asymptomatic na nagraralakaw-lakaw sa pigunambitan kan alkalde na kunarog kay niyang sitwasyon dapat na dahil nang pagbaliwalaw na ni asin na mantiniron manggirari ang pagsusulod kan face mask, face shield, ang magdistansya nin kung mapupwede 2 metro hali sa mga pagtaraning pirmi manggiraray mag-ugas ang kamot gamit ang sabon o ang alcohol asin lalo na maglikay sa mga matawo asin sa mga kulog na lugar. Sa pinaka-importante susugdigdi kay Mayor Ami Villanueva, iyo pa manggiraray ang dapat na disiplinado kita asin kooperado ang labbang saro dahil ang takong dakula ang posibilidad na magbutwa ang second wave
na pwede na naman na magdara sa satuya sa lockdown at magdara ng kadipisilan sa labang saro. Ang patanid, iyon ay pinaluwas ka na alkalde bilang pagirumdom sa mga namamanwaan kantiwi na ang peligro kan COVID mantinidong naglalataw-lataw sa nasa kapalibutan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. So yan po, tabi. Asin, sagiro, bako lang sa mga taga-tiwi kundi sa bilog na Pilipinas. Yung mga kababayan nato sa Albay, huwag tayong complacent, ano? Di magpakampante. Dapat na sunodin ang mga minimum health protocols kang Department of Health. Simple man sana yan. Magsulong ng face mask, magsulong ng face shield, magdistansya ng sarong metro, hali sa iba, o kung pwede, mas sobra pa. Magugas po ng kamot, puro pirme. Gamit ang sabon, malinig na tubig, mag-disinfect, sa paginin po ng alcohol na 70%. Pagkatapos, siyempre, pwede man kung daedi, maggamit ng sanitizer. Yan. Okay, Renz Luna, halip po dyan sa Daraga area. Renz, please come in. Yes, maray na udto ta bisar marasin na maray na udto sa mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta suminakat na sa 176 ang total na kaso ng COVID-19 nagdi sa banwaan ning Daraga. Dinugan ta na tabi nagdi sa Marso panibagong 4 na kaso ang nakaaging petsa 31 kang nakaaging taong Disyembre na kung sa hindi pa man nagpaluwas ng impormasyon di Mayor Vic Perete kung taga sa inining 4 na panibagong kaso. Naingino ito ng kiraray ang Barangay Sagpon, Daragalbay sa may pinakadakol na kaso na maabot sa 28. Pinasunod ang Mararoy na maabot sa 26. Ang Tagas na igwang 23 na kaso. Nagsunod digdiyan si P. Asin na market site na igwang tig 12. Banyag 8, Malabog 7. Asin 8 man sa San Roque. Asin anong sa Ilawod, Binitayan. Asin Bagumbayan, 5 man digdi sa Tabon-Tabon, sa Kilikao. Tig-4 man sa Villahermosa, asin Islag, sa Kulyat Tulo, asin tig-Sararo man, sa Barangay Baskaran, Busay, Peña, Francia, Pandan, Kimantong, Malubago, Lakag, asin Barangay Matnog. Sa total na kaso, 15 na ang nairehistrong nagadaan digdi sa Banuan ng Daraga, asin ko kitang pinagbabantayan ngunyan na 8 kaso na kung sain sarungan ni digdi sa San Roque, saro sa Banyag, saro sa Sipi, asin saro sa Tagas, asin na pwera pa managdidagdag pa itong 4 na dahil pa nagpapaluwas ng impormasyon ang LGU kung saan ng mga barangay ining 4 na panibagong kaso. Sa total na 176 na kaso, 153 na mandigdi ang naka-fully recover sa nanambitan ng helang na COVID-19. Kaya sa ngunya pinagalat pa magpaluwas ng impormasyon ang opisina kan alkalde. Manungod nga ng 4 na bagong kaso dahil niya nito nag-celebrar ki bagong taon. Kaya dahil nakapaluwas-tulos na ng impormasyon. Kaya padagos pa manggiraray ang pangapodan kan Rural Health Unit sa paigin ng Dr. Mercy Chua sa publiko. Lalo-lalo naman sa mga Daragenyo na magsunod manggiraray sa pinapautom na safety health protocols. Digdi sa tuyang palibot. Lalo-lalo naman ang pagsulong ng face mask asin pagmantinir ng social distancing. Pira pa ang pigbabantayan dyan sa Daraga? 8 tabi, Sir Mar. 8. So, Puro 8. 4 so na-identify ta. So, 4 dahil aram ko sa inang barangay. Day param so 4 kung tagasain. Roger. Dahil pa nagpaluwas ng impormasyon si Mayor. Ayun. Pero ano da ang kondisyon ka mga ini? Sa kanyang tabi, Sir Mar, gabos man tabi naka-quarantine sa isolation na facility kan LGU, asin padagos pa mangyari pag-contact tracing pa sa mga posible pang nakakontak kayo ng mga nagpositibo. Ayun. Okay. So ano ang tugon ni Mayor? Ayun man tabi Sir Mar, na magsunod sa mga pinapautob na safety health protocols, ang ngunyan panganin na nag-celebrar kita di na mga okasyon kang nakaaging mga aldaw, ay mantinir mang giraray, kaning maiwasan na ang pagdakol kang kaso ng COVID-19 digdi sa Banuan kan Daraga. Kumusta ang mga taga-Banwang Sutil? Naka-face shield na? Naka-face mask pa? Ang ngunyan tabi Sir Mar, may iling ta dyan sa luwas, nag-face shield sana pag nasa laog kan establishmento. Pero, pina-face shield sana pag malaog sa guard. Roger. Sa kalampas, itaas gigibong sunvisor. Roger. Nangyari. Iyo ang nangyayari Natin, minsan. Yun siguro ang dapat na pakusugun. Yes, ang implementation. Dapat so talagang tamang pagsurulog gayan. Roger.
Okay, sige. Ito, Sir Mar, ang pagdagdag na update digdi sa Banuan kan Daraga. Renz Lunad, DCGB nga. Bagali kay Renz. Thank you very much, Renz. Diyan kita kay partner Al Armario. Partner Al, marinood to na. Yes, marinood ko, partner, padagos ng misyon. 2021, police visibility. Ang igigiguman mo niyan, kan Legazpi Police para maibitaran ang criminality sa ini informasyon natin palawasan sa bahagi ni Police Pero yan naman sa amigo ni Al. Pagja-jam na naman si Al. Pero di man nakakaya. Pwede sana pre. Go ahead. Dyan to that, partner. Talaga may ano, may nagang doon sa imo pa di. Ayan. Police visibility. Yan man ang ano yan, ang trust mo niyang kan Legazpi City PNP, para mamantinir ang pasi orden, ang katrangkiluan sa palibot. Partner, niyaon ka pa? Nawara na? Partner Al? Wala na, okay. Sige. Kunyan, niyaon naman sa amigo ni Partner Al. Niyaon naman sa amigo ni Partner Al. Pinagang dali na naman si Partner Al. Alright, mga tugang, may mga nagarapot sa tuya. Ayaw na? Partner, go ahead. Yes, partner, Giraray. Police visibility. Ang big papahilingon niya na taktika kan Legazpi Police para mamantener ang maray na kapalibutan. Yan ang informasyon na big palawas kan Legazpi Police sa Pangenot ni Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita on sa nahihiling paminsan sa mga lugar ay ibang lugar ang sa indang mga bigibong oplan sita. Minabigla sa laini sa mga alanganin na lugar, alanganin na masita sa mga dapat sitahon para maibitaran ang mga criminality sa palibot. May epekto man init kan mga tumalalikod na aldaw, Pasko, bagong taon, ariparo na talagang kulang. At mga darakulang insidente dahil man iyan sa presensya kan Legazpi Police. Bagay na na-preserman kan publiko kung kaya mga pag-umaw mo niya na madawag mo sa liderato man ni Police Lieutenant Colonel Bitita na nagiging magayon man ang kapalibutan dahil sa paging aktibo ang mga tropa kan Legazpi PNP. Yan, informasyon pa digdi sa luwas, Al Armario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Mga rangkada po yan kan mga bareta niya tuwali po dyan sa luwang sa pagi kan Mega Post Patrol. Mga tugang, hali po dyan sa mga pagiribata, Mga pangyayari po yan na dapat niya itong tandaan, asin tungkusan, So, iringat lang po kita tabi, asin magsunod sa lay, tangani po hindi kita maging problema, okay? Kadakol po nag-arapot kini sa tuya, manangod po sa GISIS appeal, Ito bagang pagkaparisir kan mga kan mga old age pensioner. Ngunit na 2021 yata, garong pinagparisumir na kan GSIS ang pag-appear ka mga kababayan niya to, to report online or yung ibang measures. Nasa linya po si Sir Levy Olivar, ang branch manager kan Legazpi City, GSIS. Sir Levy, good morning po tabi. Good morning po, Sir Mar. Opo. Sir Levy, may mga hapot sa mga old age pensioner na are they required to go to GSIS office ngunya na 2021 para sa appear? Okay po. Ang mga pensioners na po ngunyan, resume na po ang tendang appear o pag-update po kan tendang pension status starting January 20, 2021. Mag-appear po sila sa GSIS on their birth month. So, paano po sila magkakandak ng appeal nito? Una po, kung mayroon pong malapit na kiosk sa kanila, pwede po sila mag-appear sa kiosk
using their UMID card. Okay. Okay. Pangalawa naman, pwede naman silang pumunta sa office for the over-the-counter, pero mas inaano namin po, ina-advise po namin, dahil vulnerable to mga pensioner natin, na Yes. mag-conduct na lang sila ng online appear interview. So, Online? mangyayari po, yes po, online appear interview. So, ang gagawin po nito, magkakaroon po tayo ng mga scheduling ng pag-interview po sa ating mga appear through video chat po sa FB Messenger or Zoom. Mhm. So, pwede po sila magpa-assist po sa kanilang mga relatives po nila, sa mga anak o sa apo regarding sa FB Messenger chatting. So, pero kailangan din po nila mag-email muna para ma-schedule namin sila sa gsis.legaspi@gsis.gov.ph. GSIS Legaspi at gsis.gov.ph. Ayun, okay. Sa ngayon, mag-ano po kami, nag-extract po kami ngayon ng mga listahan ng mga January birthday po ng ating mga pensioner. Magpapadala po kami ng text blast. Mhm. So kung yung mga pensioner po natin na hindi pa updated yung kanilang cellphone number, pwede po sila mag-email sa gsis.legaspi@gsis.gov.ph para ma-update po namin yung data nila, yung records nila. At the same time, makaka-receive sila kung ano mga news na ipapalabas namin or i-send namin through text blast. At itong katulad nitong appear, magte-text blast kami na sasabihin na namin sila, i-remind namin sila na ngayong buwan, dahil birth month nyo ngayon, kailangan nyo po mag-appear. So, mas maganda po na updated po ang kanilang cellphone number sa GSIS. Yes, opo. Now, ano ang repercussion, Sir Levy, kung sakali na hindi makapag-appear? Pag hindi po sila nakapag-appear ngayong buwan na ito, pagdating po ng February, temporarily suspended po ang pension nila pagdating ng February. Mhm. So pag nag-appear sila ng February, saka pa lang po ulit mag-reactivate yung pension po nila. Hindi naman po mawawala yung pension nila. Temporarily suspended lang naman po. May stay lang muna because kailangan makomplete yung annual pensioners information revalidation. Yes po. Ayun, okay. Ganun pong mangyayari sa Opo. So, 3 bagay ang pwedeng gawin. Pwedeng pumunta sa office, pwede doon sa kiosk, o kaya naman online. Yes po. Online Ayun. appear interview po. Online interview. Ayun, para man nga maiwasan kasi mga vulnerable nga itong mga old age pensioners natin. Okay. Oo. Opo. Sir, yung pension nila for January, kailan po ang release? Ang pension po natin, palagi po natin yan, tinataon po ng GSIS sa every 8th of the month. Mhm. Every month po, every 8th of the month. Okay. So, January 8, February 8, March 8. Yan, para swerte yung araw ng Pataas pataas, surety. January 8. Every 8th of the month. Every 8 yun ang binabante nila. Dapat kamas nga kurikot, pero pataas ang tapos. Kaya surety pa rin. Okay. Sir Levy, ang ngunyan po na 2021, ano ang trust or programs ng GSIS para po sa mga pensionado kasabi na sa mga members Okay. Patuloy naman po ang pag-process po ng GSI sa pagbibigay ng mga benepisyo po sa ating mga members tulad po ng life insurance benefit, retirement benefits, death benefits, disability benefits, survivorship benefits, at saka separation benefits. So, lahat po ng mga members na due na yung benefits nila, pwede po sila mag-apply po sa GSIS. And at the same time po, ang GSIS din po ay nagbibigay din po ng mga loan privileges sa ating mga members na pwede silang makatulong sa kanila financially. Like yung policy loan po natin, meron din po tayong multipurpose loan na up to 14 months ng kanilang sahod ang pwede nilang ma-loan sa GSIS. And yung GSIS Financial Assistance Loan po, na-extend po ito hanggang December 31, 2021. Makakapag-loan po yung ating mga members up to 500,000 pa. Pwede po nila ipa-buy out yung mga utang nila sa private lending institution. And dahil po dito nagkaroon po sa COVID at ang naapektuhan yung mga naapektuhan ating mga estudyante,
naging nasa online class sila, ang GSIS naman po ay naglungsad ng computer loan. Okay, computer loan up to 30,000 po ang pwede doon para makabili po sila makatulong sa pagbili nila ng mga laptop or computer. At meron din po tayong GSIS educational loan. Ito po yung pwede nilang i-nominate ang kanilang anak o pamangkin up to third degree of consanguinity para maging scholar nila. Up to 100,000 per month ay per year ang kanilang pwedeng utang sa GSIS Educational Loan Program. Uy, maganda. And meron din po tayong pension loan sa ating mga pensioners. Ang pension loan po natin sa ngayon ay pwede na sila makautang up to 500,000 or 6 months ng kanilang pension, whichever is lower. Okay, 6 months up to maximum po yan ng kanilang pension. Ayun. Then, Opo. para naman po sa ating mga nag-separate na po sa government service na mga members po natin na meron pa pong utang sa GSIS, at patuloy po yun. Ang utang natin, pag hindi nabayaran, patuloy po itong nag-incur ng interest at surcharges. Ang program po ng GSIS para tulungan sila at ma-waive yung kanilang arrearages, in-extend po ito hanggang December 31, 2020. Ito po tinatawag nating Program for Restructuring and Repayment of Debts or PRRD. Applicable po ito sa mga nag-separate na sa government na may utang pa sa GSIS. So pwede po nilang mabayaran yung utang nila, restructure nila yung utang nila, payable in 3 years, pero yung mga surcharges po at mga penalties, tatanggalin po yun para maging affordable sa ating mga members para makapagbayad po sila. Yung po palang computer loan po, ang deadline po pala nito hanggang March. 6 months program lang po itong computer loan. So, yun po yung mga programs po natin dito sa GSIS. Opo. Sir, yung GSIS calamity loan, still pwede pang mag-avail? Nagtapos na po yung, tapos na. yung emergency loan po natin noong December 27, 2020 po. Ayun, yung nag-text po tabi 8488, tapos na pala. Tapos na po. Tapos na. So, kung magkakaroon ulit ng ng emergency loan, subject to approval po rin ito ng board. At kadalasan kasi ginagrant natin yung calamity loan pag mayroong mga calamity. Opo. So itong naging emergency loan na from April 2020 hanggang December, ganito to usually kasi 1 month lang talaga yung granting natin. Pero dahil dito sa COVID na to, from April hanggang December, in-extend yung emergency loan. So nagtapos na po yung emergency loan noong December 27. Sana mayroong package doon sa sa bayanihan to. para magamit ng GSIS para sa mga members natin. Yung bayanihan po natin, ang binigay po doon ng GSIS, nagkaroon po tayong moratorium na 2 months moratorium. Yeah. And also, yung mga frontliner naman po natin dito sa COVID na to, may bayanihan program po ang GSIS na if ever man namatay sila, may additional pong 500,000 sila mag-benefits. Ayun, opo. Sir Levy, salamatan po maray. At least balik na ngunyan sa normal operation ng GSIS after kang medyo di magandang pangyayari. Kaya nagkaagi, nag-lockdown kita. Ay, so serious, diba? Pero it's good na ayos yung mga test natin is nag-negative naman lahat. Okay, salamatan na maray. Opo. Okay. Sir Levy, salamatan po maray. Happy New Year po and Happy Three Kings. And good luck po sa GSIS. Thank you po, Sir Mar. Happy New Year din po. Thank you. Yeah, mga dugang Sir Levy Olivar, kang GSIS, Legazpi. Ngayon ko nagsambuyan sa paglilinaw tamanangod po sa APIR. Ito po na APIR, yan yung tinatawag natin Annual Pensioners Information Revalidation. Na yan, pag birthday mo, dapat ma-APIR ka. Tanganin na validated yan sa imong yan, na imang kapatunan na ikabuhay pa. Yan ang purpose kayan Laging SSS, ganun din. Diba? Para magpatunan na buhay ka, tapos magpadagos ang pension mo. Pag dahil ka nag-appear, after your birthday,
nanuntaran yun na wala, isususpend muna ang pensyon. Not unless na mag-appear ka for the next month sa birth date mo. Kaya mo na araw kayo. Tulong bagay ang pwedeng dugibuhon. Pwede magduman mismo sa opisina kang GSIS over the counter, pero pigdi-discourage nga po yan because of the COVID-19. Mga vulnerable tayo, di pwedeng basta malalabas. Pagkatapos, pwede man sa kiosk, di ba? May kiosk. O kaya naman, pwede man online magpatulong sa mga kasambay ang mga kababayan kasama sa bahay natin. Magpatulong kita kung paano mag-online. Duman po sa gsis.legazpi.gov.ph na website para makapag-update po kamo duman. Alright, makapag-schedule kang virtual na interview para po sa Indo. Ayan, maliwanag na po yan, tabi. Sa mga tagabagang tabay ta na nag-request manangod po kayan, manangod dyan. Ayan po, tabi, si Ma'am Doris, yan na po, nasagot na. Dapat po kayo mag-appear. Si rin man ini si Bing na Valenzuela, Ma'am Bing. Ayan po, mag-birthday ka pala January 13, and dapat mag-appear ka. Pwedeng pumunta doon or kaya naman online or sa kiosk. Ayan po, tabi, para masiguro ang areglado ang inyo pong mga records dyan. Okay? O bueno, mga tugang, standby lang ka, magbabalik kita, pero dire-diretso kita hanggang alas 12. Wala man po, so wala na pong muna, para mentas na dahil muna yung tamada ng so usapang PhilHealth. Okay? So diretso kita hanggang alas 12 sa Aramon niya to. Thank you po, magbabalik kami. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi? Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo.
Talaga, Madi? Abangan ko dawan sa Martes. Alas 10 ng aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na agaw ya pan alas 11 bareta, bako naging magayon para sa mga renibong contact tracers sa naging pagsabat ninda sa taon 2021. Tinapos na kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang sendang serbisyo sa anti-COVID-19 efforts. Sa sarong direktiba, sinugo kan DILG ang gabos ng mga lokal na gobyerno sa National Capital Region o NCR. Nasabihan ang sendang mga contract tracers na nagtapos na ang sendang kontrata kan Disyembre 31, 2020 asin kay puwan ng isarado ang gabos na sa indang mga trabaho asin aktibidad. Paliwanag ng kan DILG, dahil sinabay kang Kongreso sa 2021 budget ang pagkapadagos kuta na sa serbisyo ka mga contact tracers. Imbis mas nakatutok ng unyan ang COVID-19 efforts sa vaccination program. Itanato ang kwenta ng mga DILG sa mga local government unit o LGU kung imamantinir ang sendang contact tracers susog naman sa pangangaipo asin sa kapasidad ninda sa pinansyal. Alas 11 bareta from Newsbase, ini po si Mardila. I-like ang sa moyang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat Ang po. mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hinebra San Miguel. Lahat tayo ay magkaisa bilang One Hinebra Nation. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pause mo yan, te. Pause mo yan, bro. Pray until something happen. Yan dyan pa ang COVID. Love your life. COVID is a dangerous thing. Mga kapatid, mga kadamay. Ingat-ingat. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay.
mga tugang, ingat po kita. Pag nagsinutil ka, pamilya mo, nahawa ka, pamilya mo, kawawa. Di ba? Ubus kayo lahat dyan. Okay? O bueno, mga tugang, dagdagan ta mga istoryali po dyan sa luwas before kita magduman mga tugang sa ropa niya itong kaistorya mo niyan. Luwens po si Barsana ng Salinya. Luwens the Flash. Partner, please come in. Yes, salamat tabi Papamar, maray na aga, at na maray na aga. Ay, partner, na-receive mo pala sa text ko kaso Sabado. Alatiti ko, naka-off kaya sa cellphone ko. Itong 905 mong number, doon ako nag-text. Sige daw. Basahin mo na lang ta. May concern sa mo si Father Momoy. Roger, Yeah, sige. okay, sige. Roger. Okay, sige, go ahead. Roger tabi, partner par sa mga dagdag pang bareta, talagang dakul pa ang mga tawong nagsisinutil. Maski doble asin triple pagirumdum ang gobyerno na magsunod ng sa minimum health protocols pag nagsasakay sa mga pampasahirong bihikulo. Iningon yan ang nanuparang ka na DCGB nyo sa mga manlain-lain na ruta nin pampasahirong jeep ni Tabi Partner Matigdi sa Sentro Canlegazpi na kung saan so mga nagsasarakay ang iba nakawiwi ang face mask sa baba niya o nasa baba imbis ang imot muda sa tungo ini nakakover ang iba man Tabi Partner Mar iarali ang face shield. Asin ang iba dahil na nag-o-observer kan physical distancing, tamala surusuan na ini sa laog kan auto. Kung matatandaan bagatabi partner mar, maski zero active case na ang Legazpi, doble man giraray ang pagirundom ni Alcalde Noel Rosal na syudad na mag-follow manggiraray o kaya magsunod manggiraray sa minimum health protocols ngani na mamantinir na zero ang kaso kan COVID sa syudad. Ngani na makabalik na sa normal na sitwasyon pero kung sa presente digdi sa mga pampasayarong jeep na ini na kung magigirumduman ngani pinatanida na ini ka na PNP Regional Highway Patrol Unit alagad sa mga oras na ini talagang nalilingawan kan mga tao lalo na kan mga driver man siguro kan na jeepney na pa-observeron ang mga ini kan minimum health protocols dahil ta maski na nga ni araw ka kanya sitwasyon medyo libre doon na sa COVID ang Legazpi presente manggiraray ang patakot ka na sa pinananghilang sa iba pang mga lugar na minadirikti sa syudad. Ako ang direktiba sa inda kan LTFRB sa kan DOH kan Bicol IATF. No face mask, no face shield, no ride. Oo nga ni. Ani pa tayo na, wala na nin face shield. Adi, may problema ang driver kan. May problema? Pag naig si Rimate driver. Rimate ang driver? Kaya operator. Oo. Nangyayari. Ang buhay ta. Kaya sana ko ta, nakita naman sa mga tao ang pasiguro kang buhay ta. Correct. Kung gusto ta na makaligtas, as in, ta maulagi ta ng iba, i-ano ta na yan sa buhay ta. Iparte na yung kamparapernalya ta. Correct. Kung kita nag-make up, nagsising-sing, naghikaw, nagbibig natin iba pa, yung parte na yan, dara-dara mo na ang pirme. Roger. Lalo pag malos ka ng arong. Correct. Face shield. Roger. Dara ng alcohol, takunda yung alcohol sa dudumanan mo. O correct. nakakapot ka dyan sa auto, di pa siguro ka. So di ugaring ang problema tabi pagdanmar, maski makukumpletos Ricardo sa pasahero, ang iba ba na mga jeepney driver, di pasarakay sa lanin basta-basta. Iyan ang problema natin dyan. Siguro dapat parigot-igoton kan mga otoridad dam pag-monitor kan. Correct. Dahil pagpabayaan sana. Oo. Maski nga ni si Sir Mark Andy Marbella pagkakan Task Force Kalinigan, sa indaman nining saro na plano na papanimbagon ang mga siring-kining driver tangani ng magkatarawan ni leksyon tangani ng mamantinir sa Legazpi ang zero active case kan COVID. Yeah, okay, sige. Roger, so yan tabi partner mara mga dagdag na istorya halidig sa sentro kan Legazpi. Ako po si Luwens Purso Barcena. Thank you very much, Luwens. Mga dugang o yan, so nagtatanong po tabi kung anong sa yan email address kang GSIS Legazpi gsis.legazpi.gov.ph. So yan po tabi gsislegazpi.gov.ph. Yan po tabi ang email address Mambing para po dyan sa GSIS. Okay? Advance happy birthday Mambing. Okay. O bueno, diretso kita mga tugang. May nagarabot manangod po sa
Pensyon naman kan Social Security System. Di ba din na natanggap? Di ba yung January, yung birthday mo is 1 to 15, natanggap na dapat? Ha? Ating natin si Ma'am Jeanette. Nagipag-appointment kita kay Ma'am Jeanette, mga pa. Ha? Manungod po dyan. And then, updates po. Hello, Ma'am Jeanette. Good morning po, Tabi si Mar ini kan DCGB. Yes, so wait lang po, sir. Ilan ko lang po. Apa. Ayan. Okay. Maki-history kay Ma'am Jeanette. Ha? Update natin itong mga kababayan ta. Manang uligdi sa... Ayan, good morning po tayo, Ma'am Jeanette. Nag-upload kami may mga nagharap po naman. Although na broadcast na natin ito kang bago po man magtapos sa taon, manangod yan sa pension. Siguro kung yan, iulit untang iraray, manangod sa pension kan SSS Tabi yung release kayo ni. Go ahead po. Yes po, liwat sir. Good morning po, Sir Mar. Sa labos po nag-aantabay muna sa DCGB. So may needs advisory nga po kita regarding duman sa first batch of January 2021 pension release po. So ito pong date of contingency from 1st to 15th day of the month. Ang monthly pension po nila na-credit na po last December 29, 2020. And para naman po duman sa date of contingency from 16th to 31st of the month, ang kailan pong monthly pension will be credited on January 15, 2021. Ayan, January 16, 2021. Ayan, credited dyan sa account nila, Ma'am Jeanette? Yes, pwede credit po niyo duman sa account nila. Okay. Ito pong itong first to 15th day, nai-credit na po to last December 29. Ayan, Bago pa po magtapos ang taon, Opo. nai-release na po. Yes, na-broadcast na ini kay itong bago magtapos sa taon mananggan. Ang birthday mo is January 1 to first day to 15th day of the month, release na yung 29. Pero sa 16 to 31, ma-receive nila January 16 mo na 2021. Yes po, tama po, Sir Mar. Ayan, okay. Now, Ma'am Janet, nag-resume na daw yung manangod sa survivor, SSS survivor pension? Ano po yun, sir? So, sa survivorship, survivor pension? Na-suspend ba? Na-suspend ba ito? Yes po, itong annual confirmation of pensioner since po nagkaigwa kitang pandemic or community quarantine, suspended po ang compliance naman until i-lift po ang community quarantine. Di ano ganyan? Suspended po ito? Suspended pa rin po, Sir Mark, kasi mangyari kita, naka-community quarantine pa po kita ngunyan. So once pumalis ang community quarantine, they will be given 60 days to comply for the annual confirmation of pensioner. Ayun, yung parang yan kung sa GSA is appear. Yan sa inyong annual confirmation? Yes po, annual confirmation of pensioner. Of pensioner. Ayun, para masiguro kung sila ay buhay pa. Yes po, or day pa po nagre-marry. O day pa. Day pa pag nagagumpala, wala na. Ayan, okay. Ma'am Jeanette, ano po ang mga trust natin ngayong 2021 para sa mga members and pensioners ta? Yes po, Sir Mar. Ngunyan po January 2021, may increase po kita ng contribution rate Okay. from 12% to 13%. And tig-launch na rin po itong bagong programa kang SSS. Yun po itong Workers Investment and Savings Program. So para po ini duman sa mga members na earning 20,000 and above. So may lalawagan po sindang bagong savings scheme para po mas mataas po ang makuha nindang benefit pag-abot ng panahon. So 20,000 and above, mayroong yan, additional contribution? Yes po, additional contribution for higher benefits po. Ayun. Sa pong Workers Investment Savings Program or WIP. Ano yun, mandatory? Yes po, mandatory po ini yung Provident Fund para po duman sa mga high income earners. Maganda So, pala yun yan, po nakasabay na po ni duman sa magiging contribution nila for 2021. So Ayun. once po na mabayad sila ni contribution, naka-incorporate na po iniyo. Igwa ng Yes po. Igwa ng separate na may funding na para duman sa savings mo. Yes po, yes po. Ayun. So may bago po kitang contribution table for the copy po. Pwede din po kamo mag-visit sa Tuyang SSS Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System or SSSPH. Ayun, opo. Okay, Ma'am Jeanette, salamatan po maray tabi, and from time to time magkikipag-update kami dyan sa Indo, and at the same time, kung may mga emergency pong mga information na gusto nyo ipaabot, you feel free to call us po tabi.
Thank you din po, Sir Mar, sa liwat po pagtao sa tuning oras para mahiras po ng bagong update. And Happy New Year po sa imo and sa gabos pong niya unsan sa DCGB and sa mga nag-aatabay. Likewise, Ma'am Janet, thank you very much po. Tabi, mabuhay ka mo dyan sa SSS. Buti na lang may SSS. Thank you po. Yes po. Ayan, mga tugang. Ma'am Janet, mapa, kan social security system. Pagbalik na po, mga tugang, aramon ta anong patok na negosyo daw. Ngunyan po na 2021, ano nga ba talaga? Halos kapos ko niya nag-negosyo na eh. Diba? Yung dati patok na patok ang mga pagkain sa mga barangay, ngayon lahat na sila nagtitinda. Wala nang tagabili. Makihagad kita nin opinion sa eksperto kung anong base sa pag-adalindaan patok na negosyo ko niya pong 2021. Pakalistan po kanay. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI, Car
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik na po tayo dito sa programa. Ngunyan pong aldaw, ano? Diba po sa mga kabarangay ta. Sayang, na late ining apod sa tuya kang kababayan ta na kung nagadaan na da so recipient, sisay na da ang sisay na ang maging recipient. Yan. Tanong na lang ulit natin to, ano? At busy kaya si Ma'am Jeanette. Nakiulay lang kita duman na kauron ng tangon yan. At bata Lunes baga. Kaya paabot ka na lang po ini. Sigara ray. At update ta katabi Ma'am Alicia Elamat din, no? At ang tanong niya sa SSS daw, namatay na yung kapatid niya na recipient. Sisay na po ang recipient. Kung sisay garo ang dependent kay ni, you know? Yan magiging survivor beneficiary, di ba? Ayan, tingnan natin kung bako po sa aga sa masunod pong aldo, no? Maki-appointment girayo kay Ma'am Janet. Okay, si Ann niya tabi, Mani, si Ans Galero nasa linya. Ano kaya, may bago na bang update yung Parang na-late ang pagpalabas ngayon ng Department of Health kang COVID update. Sali, ano kaya ang bit-bit na balita ni Ans? Alamin nga natin. Ang babaeng walang pahinga nasa linya. Ans, please kami na Ans. Yes, Marina Aga, Sir Mar, wala pa sa update. Siguro may validate pa sa DOH Bicol. Okay. Mientras tanto sa ibatang mga impormasyon na nagpapatong pa sana sa 87% na total na porsentahe na napailawan ng mga barangay kan Albay Power and Energy Corporation sa enot na simana kan taon 2021. Inian sinabi sa DCGB News ngunyan na pagkaaga ni APEC Corporate Communications Officer Leslie Capos kung saan ang 87.83% ini pinuunan ni ka nakalihis kang bulan kan Nobyembre asin sa ngunyan aminado man ang manamiento kan APEC na talagang daipa talaga na kompleto ang pag-energize kan mga barangay sa kada munisipyo sa probinsya kan Albay. Sa datos na ini, Sir Mar, mantinidong ang District 1 ang may pinakaibabang porsyentahe kang energy station kung saan nagpapatong pa sa nasinda sa 73%. Ang pinakaibaba digdi, yung banwaan kan tuwi. Sinabi ni Kapus na maski na nga ni Arupeni ang sitwasyon sa nasambito ng banwaan at sinibapang munisipyo Sudan sa primer distrito kan Albay, pinaghinguan ninda na talagang sa ngunya na bulan na ini may balik na talaga ang kuryente. Bukod siya na sa District 1, kundi na pati sa iba pang mga munisipyo sa probinsya kan Albay. Kung mabasaran man ang sendang datos sa District 3, o kaya sa distrito kan Albay, nasa 95% na ini, asin sa District 2, nasa 99% na. Sinabi ni Kapos na ngunya na nagharali naman kanaklan kan mga volunteer cooperatives as in electric companies na nagtarabang ko na sa probinsya kan Albay na marestorar o maibalik na supply ng kuryente. Ngunyan puga-puga sinda na maibalik inituro sa tamang panahon dahil sa sinda naman sana ang nagtuturuwang-tuwang digdi sa probinsya kan Albay para maibalik ini para man sa sendang mga konsumidores. Sinabi ni Kapos na dispensa ang pigahagad kan maniamiento kan Albay Power and Energy Corporation sa mga sa publiko na napapastudyo na sa haloy o kaya bagulbol na serbisyo o kaya pagbabalik kan kuryente dahil sa bulan na kung bibilangon ang hinalat na nagkakapera para maibalik ang kuryente dito sa tuyang probinsya matapos na rapaluhon kita kan sunod-sunod na bagyo. Na APEC
naglalaom na tulos-tulos man ining maibalik o kaya mas kompleto na sa bulan kan Enero tangan na maug malamang an pagsabata o kaya pag-welcome ta sa bagong taon 2021 digdi sa probinsya kan Albay. Hans, yes po. ano yan na energize? Barangays or households? Barangay? Barangay. Barangay. Huwag sabihin, barangay, mayroong mga, ano dyan na, hindi pa, wala pa. Okay? Oo. Now, pagdating naman sa ano, may issue kasi sa Indabaga na kulang sila ng gamit. Transformers, mga kawad, as in, iba pa. Ano daangon yan? Kumusta na? Ganito ka process man nanda yan. Kung magigirumduman, ano tang sinabi ni APEC COO na si Sir Apo Alvarez na pighinguan ninda makakuaki magkakanigong fondo para ma-procure man ninda sa mga gamit. Yeah. Oras na makuha ninda yan, mas magiging madali daw. Sana sabay nila sa report nila, tangani na inform ang tao. Diyan nabawal din ang tao tadaan nila sa buta na walang gamit pala. Yes. Kaya ngaya kami isolated dito na palang kaming transformer. Iyo baga. Bata sa Manila yan, gabos. Gabos yan. Ano? Sana sabay malinaw ninda yan. Tangani na yung mga kababayan dahil man magparaliway kang kuryenteng maski nagpapalsok minsan. Pero at least igwa. At least igwa lamang. Pero sa ngunyan, Sir Mar, ang update ni Sir Capos sa District 1, ang barangay sa Isidro Iraya, Kanaway, kan Malilipot, Estancia, Tulio, Kinarabasahan, kan Malinaw, as in tabigihan o tabigawan, as in oras kan Tabaco City. Yung pa sa pinaka-huling na energized ninda as of January 4. Iyo Pero may nag-text pa sila, di ba ito, yung San Isidro man. So malilipot na ayun, ano problema natin dyan? Well, okay, sige. So hopefully sa pag-abot kang mga aldaw, pagtangadon kang mga aldaw mo niya na Enero, sana ma-asikaso na ini, maski na insufficient kumbaga ang mga equipment kan na sambitan ng korporasyon. Okay. Yan tayo, Sir Mar, mga rigdag na bareta, halit sa luwas, ang Sigalero, DCGB. Thank you very much, sa update po kan legislation efforts kang APEC. 87%. Marami pang kailangang asikasuhin. 11:31 in the morning, ang oras, mga kapatid. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright. Oy, doon sa nag-upload po sa SSS, kung nagada na sa beneficiaryo, as yung recipient, sino na ngayon ma-receive? Ayan. Sino yung ma-receive? Aputan lang po ini sa masunod tangani po na mas sigurado kita. Although mayroon po akong aram kayo, pero mas pareda, sino na po ang magtaram. Tangani pong di kita masala. Alright. Mga tugang, diretso na po kita tabi sa mga informasyon ta. Kaulahin ta na ining sa katuyang amigo. Mga tugang, garo kas bago pa ni kialat na alas 11. Kaulahin ta na ining amigo ta. Para mag-iyang kita. At least makita ng insight sa iya.
Ano ang mga posibleng patok na negosyo ngunyan po na 2021? Ano mga pwede tang gibuhon tanganing makaagabay kita sa agit kang panahon ngunyan na 2021? Nangani pong magkaigo kita ning marayrahay man na agiya. Ha? Sana hindi na busy ito si Bossing. At ano yan eh. Medyo narulit kitang apod. Ay, yan. Ulitin natin. Ulitin natin. Si Raymond. Yan. Si Raymond. Diyan po sa Regional Tripartite Wages Productivity Board. I am calling po tabi, sir. Para tabangan mo kami ligdi sa hapot ka mga kababayan ta. Ano nga yan mga posible na mga magayon na negosyo ngunyan na may COVID. Ngunyan na 2021. Di ba? Sabi nila sa national mga food business daw. Di ba? Yung IT, yung mga IT, at saka iba pa. Sabi niyo ang agrikultura. Yan, nako. Ano kayo nangyari dito kay amigo ko? Baka busy na. Baka busy na. Ayan. Maganda itong pag-usapan din sana, no? But din kailangan natin ng eksperto, ng katulong para dyan. Tanganing mas areglado. Ayan, last ko natin. Kasi tinawagan ko kayo, tinext ko si Ma'am Leia Pagaw, kang DTI, hindi nag-respond eh. Kasi yung DTI, at saka yung Dole naman, wala pang ano din, dahil man makasimbag duman. Kaya sabi ko, magado ko ng tabang digdi sa Regional Tripartite Wages Productivity Board. At least, pigaadalan nila mga pangyayari sa palibot, manungod po dyan. At saka maki-update tayo, ano nang nangyari doon sa bagong wage order. Di ba mayroong bagong wage order, pero dahil sa COVID, hindi natuloy. Naon siya mi. Di ba? Ayan, kundi di na natin makontak si Sir. Busy na yata si Sir eh. Baka may kausap na. Ayan, tara mo man sa nabago mga kabayan. Monday pati ngayon, baka may mga meetings po sila. Pag hindi natin makuha ngayon, di sa aga. Sa aga po, padagos tang istorya manong good kay nita. Ngani po na magiyahan kita because ngunyan po, sabi ko nga ni, mga tugang, kung may nakuamang ka mga may oras, kandi siyempre dapat pinag-save nindo yan. Na medyo diro-dipisil pa ang buhay ta. May mga agyang pagitang kadipisilan, hangon yan pong 2021, niya po ang COVID. Padagos po yan na hagyat sa tuya. Hanggat din nawawara po yan, mga tugang, sabi nga ni na makikita makabalik niya sa talagang normal na normal. Talagang new normal na talaga. May mga negosyo niya na talagang kinarir na, mga tugang ang cashless. Di ba? Na pag ninegosyo. And some of them, mga tugang, nagtrayumpo, at then sa iba, medyo sumemplang. No? But then, ngunyan po na panahon, talagang kaipuhan na makaisip nin pandagdag. Okay? Sabi ninda, sarap pa nga medicines. Pero wag kayong dyan sa online. Mapeki kayo yung pinagdududahan eh. Nagpatanid na sa FDA kontra duman sa most possible na pagpeke kang kang mga bakuna. Tamay nakalaog nga ni. Na dahil nag-aram sa gobyerno ta. Di ba? Tayo medyo pig-orulayan po yan because habit nga ni ang imbuelto mga tugang yung mga tauhan ng gobyerno. So parang niyang hindi tama. Sabi ko nga ni kanakaagi, the end does not justify the means. Di ba? Sabi yung yung purpose is to protect the president, nag-inot na sinda, but then it is still violation of the law. Di ba? Violation niyang kang mandato kang FDA na dapat, digdi sa Pilipinas, ang gabos na bulong na i-distribute sa publiko, either injectable o kaya naman ay oral, dapat mag-agi sa
pagtutugot ng FDA. May permiso dapat. Pagkabot sa mga bakuna, yan nga, dapat iguaning itong emergency use authority. Na ibig sabihin, makakunda ka muna ng testing, mga tugang sa mga constituentes dyan sa sarong nasyon na yan, tangani na mahiling kung anong epekto ka yan. Eh wala pa yon. Dahil pa na-aprobaran, may nag-eleksyon na, ayun ang problema natin. Di ba? Kaya nagkakasiribot. Kung ano na ngayaw, kanya-kanyang depensa man ngunya kang gobyerno. But din sabi tangani, public office is public trust, kaya dapat sana walang taguan. Di ba? Sabi the intention is good, but din sabi tangani, may mga rules kitang pigsusunod, the end does not justify the means. Maski pa anong sabihin ninda, mga tugang na this is for the intention of protecting the president, but may batas po tayong dapat sundon. No one is above the law, not even the president. Yan dapat nindang tandaan. Di ba? Kaya, hindi maganda. Although sabi ta nga pag-urulayan nila yan, hanapon na siya nagpalaog ka yan, nagtatarako pa na gano'y. Wala nang may alam kung sino nagbigay ng bakuna pangyayari sa buhay. Ano? Okay. Ayan po tayo. Punta tayo sa bakuna. Ayun negosyo. Pagkain daw. Money. Pagkain. Food business